So ang among third destination is adto sa Tulang Diot. Kanang atbang nga nakita ng isla. Mo na siya diha. Help me, help me. So 50 per person, mo na siya entrance. So pliti sa bangka, back and forth. Kanang isla gyud nga inyong nakita na sa loyo. Mo na siya ang Tulang Diot, White Sand Beach. So adto mi man adto dito. Actually that's the second time nga makalabang ko ng Lapita. Waiting na lang ta sa ato ang pump boat. Going to Tulang Diot Island. It's just only mga 15 minutes pinakadugay. Oh. Tulang Diot ra? 15 or 10 to 15 minutes nga biyahe. May kadali rin nga biyahe. It's just only a short trip para makalabang lang gikan dire padawong dito sa Tulang Diot. Okay, so nami duha ka pambot. Tag 50 ang pliti per head back and forth. Okay kayo, mura na tagad to carbon board ra walay ba. Tulang Diot diri sa Camotes. So this is a White Sand Beach. Daghan tao karon kay since today is Sunday. So daghan ang nagplano nga manganhi, then maybe tomorrow manguli na sa tomorrow or by this afternoon manguli ang ubanani. So mo ni siya nga hurot-hurot ang ilang tables, hurot-hurot ang ilang banig, hurot-hurot sad ang ilahang mga kaning mga cottages nila fully occupied. So pero may gali mi naka-occupy pa mi og cottage diri. Then perting inita, then after ani mabalik na sa misakay sa amo ang pump boat. Then mo ato na pud mi sa amo ang port stop. Among port stop. So we are already here at our port stop sa Lake Danau Park. Ang tawag niya Lake Danau, but this is not found in Danau. It is found in Camotes. So musakay mi sa ilahang paddle sa tawagan nila dire. So pwede man mo sakay tulo or duha. So ang pliti is 50 per person. Pero ikaw ang mo paddle. Na is like free foot spa dire sa Lake Danau. So imuhang tiil paak-paakon sa mga isda. Atong kana. Patri kabuok dere sila dito duha kabuok. This is good for 30 minutes. Kusog ang sug na atong tanawon ning duha diri sa mong luyo, kusog basta ni sa pinda. Okay, so mag-contest mi sa atong tan-awon kung kinsay kusog unya nga mo padjak. Isa may kuyog. So ang makadaog maoy mo kuan, maoy mo sakay sa zip line. Apa to? Ha? Ilang? Kailan ha? Meron na ilang zipline. So masakay mas ilang zipline. This is 200 pesos. So we'll see. Kaya dugay-dugay na sa kung wala kasakay og zipline. Medyo taas-taas gid siya. Medyo ni taligsik man. I don't know kung makuan ba ni nato. So itong suwayan ang zipline na. So may second time to take zipline. Mauna siya ay mga hitsura sa mga zipline. Ini sila, mga zipline na ini sila. Oh, hinamdamin yung mga hitsura ha. Nami ka ubang Munal dib. Munal dib. Ready? Bye-bye!
So, what is the experience dari zipline? This is 470 meters. Ako'y nauna nila. Abis ako maabot. Abi na kung gusto ganagan, di naman di ay. Pero layo na ko nila. Abis na. Medyo nag-uwan-uwan gamay. Ilang tarik-tarik na. After ako nila mag-uwat diri sa. So kapit na ko maabot. Yara na nagatang diri. Okay, so this is our experience zipline diri sa Lake Danau sa Camotes. Oops, thank you. So after namo sa among zipline, arimi sakay mi og pump boat. Adi mo ni si Christine. Kay ihatod na sa mi dito pabalik. Bye. Sorry. Umani silang mga nauhaw sa zipline. Welcome to your vlog. Sakay na mis amo ang pump boat nga mokuha na mo kay ihatod na sad mi og balik dito kay bulabang kay nilabang man mi sa suba sa Camotes pero gihinganlan og Danau nga ang Danau atbang ramanta sa isla sa Camotes. So kuan lang ko na siya self-service nga pambot. Kundi ta ka paandar di ni mo dagan. Tuwawang mga bata. So this is our last stop for kining adlaw. So mga ligo mi og swimming pool. So ngit-ngit na siya. Time check 6:15 in the evening. So humana mo dito sa Lake Danau sa amo ang zipline na diri Casa del Rio. Kauban ranis Villa del Rio. We'll be going to ligo-ligo swimming pool tonight. So mo ni ang hitsura diri sa ilhang swimming pool na ay mga LED lights. So iniglangoy nimo makita gid nimo ang imong mga kapakapa sa imuhang tiil o sa imong mga bukton. So makita nimo kung maugbok ba ka or dili. Nay pambata nga area sa katong mga dili kay balumulangoy. Naapoy shower. So na sila mga rooms. So are mi mga ligo ron diri. So for our third day, we are now going home.